Puta pong ating kang taong asahan, taong pagsandalan, taong kakampi, ngarapin po sasabi, taong mamesi ka na lulubke ka, biglaya pong mate. Atin tamo pong maging kasebyan kanita. Sabi ra po, may putot ko meto nga bitis. Nung dimdab yun po tayo. Sa expression sabihan na, itang kekang kakatalakaran, bigla yung mawala itang meto nga kekang pagsandalan. Bala mo, may napanteing sabla, milako kasikan, milako ka po pagsandalan kimbi. Nang kaya nga rapin sasabi, may wala itang kakampi mo. Yan na pamurugong asahan mo, yung breadwinner ng pamilya. Potang kay meteya pa. Tambala mo, itang pundasyon nakakatalakaran mo, bigla yung mag 5, 3, 5, 4. Palo ya po ita. Tangkakan niya. Ita pong yun maging pante. Uling balo mo, piling mo kay sarili mo, alanitang ka na akong taong asahan. Alanitang taong ka na akong panaligan, ngarapin po. Nang kaya maging piling mo pa kay sarili mo, pakanano na kanini. Wari po, nang kaya po, iting maging expression tamo, maputot ka meto nga bitis, ngara po. Putang dating tao kang masikan, tao kang palakad, may sakit ka. Nang kaya nasabihan na po, may pututin lakad na. Nga na po, yan, ini kanyang pwedeng gala-gala, nga na po. Kayakit may pinaman marato ne kembale. Ating makasakit na pa, maka-wheelchair ya. Dati-dating taong nakasikan, lalakad, andyang nuka rin, mga paras, nga rapin po. Uling may kasakit siya rugo, bala mo itang kayang sikan, biglang may wala, bala mo maging independent ne. Independent, na maging dependent ne, may wala itang pagka-independent na. Blam mo po yung buri ko mong ipunto, then ipong bidista mo nga rin as if they are our foundations. Newari po, potapin naman mapagal ka, newari po, keng dakal mong gewa, mumunayan diling katugintod mo. Potang kayo nakasakiting maglakad, nakasakiting kekanggawan, newari. Big meeting kami po na bengi kem parokya, pag sa dyan miya po ing Malyaldo, kukwentura po ka na ako. May tumpukan nung kareng gagawan da itang Via Crucis every Friday, Good Friday. Durutan de po ka yung buong parokya. Si Pamuitan, 7 barangay, si Durutan de. Mag-start na pong 4 o'clock, mayari lang 9 o'clock in the morning. Kaya sabi na puntang metong, na po agaway ta kasi agpangkeng karanasan amo nga na. Pota pong porsisyon na itang burol, itang gapanapon, itang alas 5 nga na po, itang alas 6. Ala na pong makipagporsisyon. O bakit po nga ako? Masakit no nga po bitis. No pumilakad. No pumilakad. Nga na. Kaya pong ebanghelyo tamo, nung pansinan tayo po, ating metong kanong taong paralitiko, milakad. Nga na po. At yung ketang pasbol na ning tupak, ketang balkon at ketang sibol mayawos pong betsata. Ating kapanwalan da, ita po kanong sibol, ala naman angin, pero potang biglang ginalo, gelo na ning anghel na ning gino. Na pinanggawa mo, singkabilis. Hindi nyo naman yung galing ita, po. Ing minunang miras, yung kumayap. Sabi ko, pikay sarili ko, naman makanita siguring buri na ning gino. Tambala mo, tagalan tamo, bala ka, sungya kamiras, sorry ka na lang. Naman siguro makanta. Uning ita po yung kapanulanda. Istong megaloya, minta kang minuna ka rin, kumayap ka. Ngarapin po, nanungno ka rin bala mo, survival of the fittest. Siguro naman ako yung sarili ko po, naman makaniting buri na ning gino, detanawaring masikan, di lareng bisasadsad. Wari po, ngayon yung panahon na reti, retang may na, ilang kay katamo sa sadsad. Ngarapin po, wari. Nung po talawin tayo po, ining ebanghelyo, ito po yung konseptura. Napin yung akit na ining gino, ining lalaki nga na po, 38 years. At 88 banwang masakit. 38 years at yung ka rin? Siguro naman nali nga ako, pen. Puta yung concept mo is that malambat niyang masakit. At ang lambat niyang masakit na napin sa sabyana, bakit? Bisa kang kumayap, huwag yun nga na, uning alang midadala ka na ako ka rin. Banta po tanggalo yung danom sana, mibili ko nga na. For 38 years, nobody cares. At ito po yung buri kundi ng tamang pansin. Napin na minsan pakramdam tamo siguro, we are paralyzed. Uling na minsan itang taong lilingaw,
itang sikanan tamo, harapin, yapang mawala. Napining kayong feeling mo kayong sarili mo, nino pa, ing kayabe ko. O nang minsan narapin, nino pa, ing lumingap ka na ako. Wari po. Napimbala mo, yung pong ebanghelyo tamo, bisat man nung lamenta mo, sasabihan na, bisa ko, o nang alang sasawap ka na ako. Napin nagadagad na sabi ng Jesus, talakad ka. Ibot mo yung pagkeran mo, muli ka. Kanita po kita mong tunay, somebody cares. When we feel nga na po, we are alone and nobody listens to us. O neng kay po sabi rapin po, at king katamong pigakap kimbi, neng kay isipan tamo, may paboren tamo. Sabihan na ng ebanghelyo ka, talakad ka. Ibot mo yung pagkeran mo, kinayap ka, because somebody cares. At balo tamo po, iniing sinabi na ning Ginoo, napin niya pong kinayap ini. Ene po kakilala Jesus, kit nandi, at bubat mo yung pagkeran mo. Yan naman yung galing ita. Sabi ko, nandang people that know, they do not care. Bakit po? Kapapasalamat, nakit may paralitiko ni for 38 years, yan ibubot na yung pagkera na, muli ni. Di dapat yung reaction mo, ay, kuswelo mo, kinayap ka. Pero ali po, kinayap ka? Aldo, sabat ngayon eh. Tamang bala mo po karela, it is following the law, and that is enough. Ngarapin po, pero yung pakit na, really following the law on the Sabbath day is being taong caring. Malingap ka rin aliwa. Nalawin niya po itang tawli ng party. At na nung panabili ng Jesus, na kami kakasala pa, uling po ta mas marok, yung dugpake ka. Bakit po? O titing sinabi na, imaginean ko po, 38 years, kakakayap. Alang taong lilingap ka? O po ta masakit kang lingapan? Iwari po, for 38 years, alakang kayan tabi kimbi, andyan sabihan mo nang magdili-dili ka, o bakit Jesus agad-agadikit ni, may kakit de, uning uli sigurong, balo yun man po, ting taong tiktak na keng kabusitan. Susopan mo ni, marok ka pa. Wari po, lilingapan mo ni, paboring tanggapan na masakit ya, o napaboring tanggapan na may nane. Wari po, balo tala po ding makanin sitwasyon, kaya kakatamo biye, na pina-invest na susopan me, nang kaya feeling mo kaya sarili, bala ka kimbiye mo. Wari po. Pero kaya ng ebanghelyo tamo, na siguro sabihan ng Jesus kaya, nabangantay na kami papakarok, na kami kasalang pasibay po, mas marok pa yung dugpake ka. Puta, adwa na naman kaniting lalaki, kaya pong ebanghelyo tamo, mabiyasa ka naman maging malingap. Iwari po, istong liningap ka, lingapan na ka. May graduate taon la po rin alay kapwa. At niya pong datang ko, sakto po, paluwal la po rin ng scholars. Salubong ke po ning metong kareng staff na ning radyo. Ay, tatyo ka keng kilob. Mong scholar na ako ning sakop. Nga na po ka na ako. Makanyan nga po makanyan. Niyang kay po, niyang lawin ko kaya sarili ko. Ikapan man naman po taliningap da ka, yablas mo itanlingap mo. Wari po, sabi napin po nitang meto nga kapag kwento ko nandin, kaya pong opisina may kaya catechesis, uling magumpisa na kaya po mag face to face din tangya. Kukutang no po retang lata na ning alay kapwa. Mong, teta po lata mi. Sabi ko, opo, atad ko laki kayo bukas nga ako, uling ala na akong pong schedule. Sabi na po, minake po sana kuma, pero sabi na po rin kalupa kong katekis nga na po, pag-aral nening sakoping kanakong anak, oras na para sumaup ta naman. Nga na po, potang masasalanta mo, di nanda katang relief. Siguro, keng latang ini, mas makasaup tamo. Isto nga yung puso mo ita, balo ko po, dakal tamo papakayap. At dakal lang pong taong kumayap. Iwari po. Napin, potang feeling tamo, we are paralyzed. May wala yung metong karempag sandalan tamo kimbi. Siguro po, potang mo muna, feeling mo keng sarili mo, baka pangay na. Pero kawangis na ning Ginoo. Panabili na nakatamo po. Talakad ka. Talakad ka. Ibot mo yung sabla nga napin po. Lumakad ka. Uling ating lilingap ka. Ingke kan Diyos. At potang maging malingap ka, bringing the attitude of Jesus in your life. Sabi rapin po, siguradong tunepen,
lingapan da ka rin aliwa. Uling ke mismong biye mo, akakit mo nung pakanano kang maging malingap. Napin po, iting akakit kung panabili ng Jesus kang iting dalaki. Nakamis kakasala pa po, talalo ka pang maturing tugpake kang anapin po. Uling metong mimburi na sabihan ng Ginoo. Ita sanang biye mo, magayang mayap, bangka nita deng aliwa, apapakayap mula naman. Uling mayap, ingke kandaraptan.